Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what. Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ang gagawin natin ay gagawa tayo ng chicken wings with barbecue sauce. Pero bago natin gawin yun, gagawa muna natin, imamarinate muna natin yung chicken wings. So ang start po, lagyan po natin ng kunting yogurt. Kunting yogurt. Ito po siya, curcum. Kunti lang ha. Ayan. Tsaka bawang na may luya. Nagawa ko na to. Ayan. Bawang tsaka luya. Tapos suka o vinegar. Kunti lang para matanggal yung lansa. Olive oil, kunti lang din, paprika, ganito, kunti lang din. Tapos, paminta. And then, barat. In Arabic, barat. I don't know kung ano English niyan. Chicken barat. Kunti lang din. Mix natin yan. Tapos, lagyan natin siya ng soy sauce. Gamihan natin ng konti. And then, lagyan natin siya ng sweet soy sauce. Ayan, para medyo siya may tamis. At, lagyan natin siya ng sibuyas or onion. And then, asin. Pero tangkay nyo kung paano pagtimpla ng asin na. Pero sa akin, asin. Nagdagan natin ng konti rin ng olive oil pa. Ayan. Tsaka po natin siya i-mix. Basahin niyo po kung tama yung timpla nyo. Ayan, pag natapos na po yung timpla, lagay po natin yung chicken wings. Ayan. Pa tayo mag-marinate. Ayan. Saka po natin siya halu-haluin.
Stay po natin siya ng 5 to 10 minutes na ganyan nakamarinate siya. Ayan po, after 5 to 10 minutes na nababad, na namarinate yung chicken wings, ngayon lalagyan po natin siya ng harina or all-purpose flour. Para crunchy siya kapag na-fry. Ayan. Ayan, naka-ready na po yan. Ito-fry na po natin yung chicken wings. Sigurado magugustuhan ng mga chicken niyo to. Paano ko nagawa yung sauce. Pinaghalo ko po yung ketchup, hence light mayonnaise, this one, US ranch, tsaka French dressing and dip. Yan. Tapos yung sweet soy sauce. Yan, pinaghalo, minix ko lang siya. Mamaya po ilalagay natin. Ayan po. Tapos ihalo natin yung sauce. Ihalo po natin siya. Nang mainit. 1. Initin ng konti.